Hello, good morning or good evening everyone. Kung saan man location nyo ngayon. Once again po, this is Admin Ray. Sa ngayon, yung topic natin ngayon is how to order in TJesus website. So kung meron kayong mga prospect na buyer na hindi pa sila oriented, marami silang tanong, pwede nyo po ibigay itong video na ito. Okay, so example nyo po, yung link nyo, di ba, dapat yung link nyo dito, yung galing sa dashboard, ang dapat nandito. Okay, kung gamit nyo yung link nyo sa dashboard, so yung buyer nyo, pipili siya, i-click nyo yung shop. So kung buyer ka ngayon, so pipili ka ng item namin ng TJesus. So pwede ka mag-browse using this arrow sa baba. Yan po. Or either po dito yung shortcut, yung search. So ito po kung gusto niyo hood bag, naka-categorize dito kung couple, i-type nyo lang dito kung search couple or bag or watches, type nyo lang po dito. Sample bag ang type nyo, search. So napopost po siya categorically. Categorize po ito ngayon sa bag na keyword ang gamit natin. So example, ito po yung gusto mo na bibilhin. Click nyo lang po ito. So yung description nandito na po. And then cash on delivery siya. Okay, so kung gusto nyo yung blue o black. Okay, so itong item hindi kayo makaproceed kasi sold out. Ibig sabihin may nag-fill up na yan. So kunwari itong gusto nyo bilhin. Okay, ang price niya 250. So add to cart. So kung gusto nyo isa, naka-add to cart kayo ng isa dati, i-remove nyo lang. So kung gusto nyo dalawa, so maging 500 po siya, yung dalawa. So kung kuhaan nyo dalawa, kung okay na yan dalawa, click nyo ng check out. Pasalamat ka, Tadya. Okay, check out this. Tapos nandito na tayo sa form. Kung mobile number, pwede po 0917, gano'n. 234. Tapos yung name nyo. Address, company, kung may company po, mas okay. And then address. Importante po may mga apartment or street number. Dapat kompleto, then postal code. So click continue shipping. Okay, ayaw niya, so pwede yung email address na lang. Okay, so yan po, na standard shipping is yan. Click nyo yung continue to payment method after sa shipping. So pili po kayo dito, cash on delivery ba ang gusto nyo? Cash on delivery or BPI, remittance. So usually cash on delivery. So, complete order. So itong information po, yung cellphone number nyo binigay, maka-receive din kayo ng text. Pwede nyo to click continue shopping. So ganun lang po yung mag-order sa website. So very easy and
at least time saver. Once po na place yung order, ang staff po namin tatawag sa inyo, i-confirm yung order, tawagan ko yung cellphone, and then gagawa namin ang tracking number. So cash on delivery siya. Kung sa Manila, Luzon 3 to 5 days, Metro Manila 3 days, part ng Luzon 5 days ma-receive. Sa Visayas and Mindanao naman nasa 7 days. So as of today, ito lang muna. Once again, thank you so much for viewing or listening. This is your admin, Ray. God bless and see you again. God bless.